afternoon, ladies and gentlemen, boys and girls. I hope everyone is feeling good. It is a super hot pero very nice Saturday afternoon. Your barkada is complete. Kasama ko ang mga ka-chasers ngayong hapon na to. Ako po si Liza Diaz and I want to say hello to all of them. Unahin ko muna, I don't know what's up with you today, Jerry, pero parang galing ka sa meeting or something. Hi, Jerry. Suklay na suklay. Hi, Riza. Hi. Unang-una, i-welcome natin ang ating special guest, si baby girl Riza. Congratulations, Riza. Oo. So, maniningil na ako, by the way, ng times 2 na talent fee. Okay lang ba yun? Pwede. Hap muna, hap. Ako yung Ako yung 1%. Riza. Katulad ng sorpresang ginawa mo sa amin sa social media, itong programa natin ngayon punong-puno din ng sorpresa sa susunod na 2 oras ng balitaktakan, tsikahan at pasabog sa mundo ng palakasan. Riz? That's right, Jerry. This week has been so loaded with so many news, good and bad, controversial and all that. Hanggang last minute bago tayo umere, may mga pumapasok na balita. So lahat yan, susubukan nating himayin. We're going to discuss sports stories from here and abroad. And also joining us this week is Mr. Abak Cordero, isa sa mga ninongs ko pala. Hi, Abak! I can't seem to hear Abak. Is it just me or kayo din? There's something wrong with his audio. Ayan. Ayan, better. Hi there. Yes, medyo ginula talaga tayo ni Riza sa kanyang nag-viral na announcement. Ano? Well, back to the show. Yes, dahil lang sabi ni Riza, madami nangyari the past couple of weeks. Good and bad, hot and cold, black and white. Pag-uusapan natin lahat mamaya yan. Stay tuned. Right. And it's going to be also a lot of fun. As much as we want to, of course, entertain, diba, our viewers, it will be very, very informative and inspiring as well. And joining us is Waylon Galvez. Waylon, nakakalungkot na balita yung kay Chadwick Boseman, di ba? I know you're one big Black Panther fan. Yes, Riza. Congratulations muna sa iyo, pero tama ka nga. Medyo sad day para sa, of course, movie fans, lalo na ni Black Panther. And alam naman natin si Black Panther, hindi lang naman sa Chadwick Boseman, sumikat sa Black Panther. Gumanap din yan sa mga sports movies. The Express, Draft Day, of course, hindi na makakalimut, 42, The True Story of an American Legend, of course, alam natin yan, si Jackie Robinson yan. Pero, syempre, also celebrate the life of Chadwick Boseman and sa mga sports na movies na ginawa niya. Kaya, yung sports na yan, sagot namin yan. Tutok lang kayo, 2 oras, kami bahala sa inyo, mga ka-chasers. That's true. Black Panther will always live with us. And interestingly, his last post, Waylon, around April, he posted a video about, that movie that he portrayed. Yes, correct. Correct. He was looking frail. He was looking frail already. But again, our condolences and everybody around the world was shocked with that news. Also with us, para makompleto tayong lahat, is Zaldi Perez. How are you, Zaldi? We're always terno. Oo nga. Kaya gusto ko lang ilapit yung dahil gusto kong makita talaga yung glow ng mukha mo being a complete woman now at saka matatawag ng nanay. Pero just like last Saturday, this Saturday, Riza and Jerry, Abang and Waylon will be, sabi nga ni paring Jerry, ay talagang marami kaming pasabog in store now. Kaya manatili po nakaantabay. Huwag po kayong aalis. Stay tuned dito po sa The Chasedown.
All right, we have a fully loaded show and we cannot wait till we get started. So why not we do just that? Since we are all complete, let's all welcome our viewers this afternoon. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the The Chase Chase Down. down! Yay! Parang parang in a span of a week, sobrang daming ang nangyari. And hindi natin alam kung saan ba tayo magsisimula. But at this point, again, syempre, unahin muna natin yung mga pinakamainit na headlines. At isa dyan is syempre yung pinakamalapit sa ating puso, which is the PBA. So let's start off with our headlines. Ako na ang mauna. Ito, pinakauna sa ating mga balita. Ang PBA is sinasabing gagawa daw ng sariling bubble para matuloy lang ang Philippine Cup. So that and more pag-uusapan natin dito sa The Chasedown. Okay, Alright. at tinumang sa akin naman na talagang itong balitang ito, itong kontrobersyang ito ay talagang niyakap ang lahat ng mga pahayagan at maging mga television at saka sa mga radyo itong balitang ito, yung tungkol sa UST bubble controversy. Ngayon, nakapunto na ito ngayon doon sa mga katanungan na sino ba ang dapat na managot. Nako, habang kwentuhan pa yan. Mm. Eto, mainit-init din. NBA, MLB, at iba pang US sports tumigil bilang protesta para sa social justice. At nangyari pa ito sa kalagitnaan ng NBA playoffs. Na naman. Yep. Eto, grabe, ang iinit ng balita nyo. Pero ito, bagong-bago dahil amateur players. Aba, papayagan na daw ng Games and Amusements Board para makapag-training sa professional leagues. Abangan natin yan. Maganda-ganda yan. Bago yan. Okay. Wala nang suspension? Wala na. And on top of the writer's block, Usain Bolt, the world's fastest man, slows down dahil sa COVID-19. Ibang klase. We are going to have sports stories, news, and more from here and abroad. So stay tuned kasi makakasama nga po natin to answer some of the issues and questions is Chairman Baham Mitra. He will be joining us in a few. And also we are hoping and looking and really trying our very best to get perhaps aside from our collegiate players, or previous mga naglaro ng college para mahingan din natin sila ng kanilang mga saloobin regarding this issue with the whole UST training bubble thing and the issue with Coach Alvin Ayo and his players. So yan, isusubukin nating pag-usapan. Kasama na rin syempre ang mga may init na NBA balita that I'm so excited kasi kahit na postpone ng mga games, it was put on hold for a while, and dami-dami pa rin kwento. Pero ngayon, we are ready to bring in the show so we can have more clarifications also on what's going on again to the league that is closest to our hearts. We are so fortunate to have with us this afternoon our good commissioner from the PBA. Kasama po natin ngayong hapon, ang ating 10th commissioner, of course, from the PBA. Dati po natin siyang nakasama sa Media Bureau as he was chief of the Media Bureau. Also was a PBA head statistician and likewise served as special assistant to the commissioner back in 2003 to 2008 and now is, again, the good commissioner of the PBA. Commissioner Willie Marshall is joining us. Hi, Com. Magandang hapon. Ay, good afternoon sa inyo at sa apat na kumpare ko. Ayan. Ninong ni Ben? Kung kamusta ka naman ngayong Saturday afternoon bago tayo pumunta sa napakahaba nating mga discussions? How is you and your family? Okay naman. Okay naman dito sa bahay. Ang tinututukan natin yung yung bubble na gagawin natin. Kausap ko yung mga hotels. So, dire-diretso to kahit Sabado, Linggo or sa Monday na walang opisina.
kakausapin namin. Gusto nila makipag-usap sa atin. Okay, unahin ko na po ang unang katanungan before ABAC. Nakita po namin on social media that most of the PBA teams have resumed their practices under, of course, these protocols that you have approved via, of course, the approval likewise of the IATF. So far, so good naman po, ang feedback with these practices na nagsimula last week, August 25th. Okay. Nakikita naman yon, nagpapadala kami ng video sa inyo, sa media, sa GAB. Okay naman ang GAB, nagugustuhan nila yung social distancing, yung paano mag-practice. Yun nga lang, di ba? Physical conditioning, pero nakaka-shoot sila, nakakatalon-talon sila. So as of now, maganda ang tinatakbo ng practice. That's nice to hear. ABAC, your question for Commissioner. Yes, Com. Ang tanong ko lang is, yung po bang from these small group practices, paano po ba tayo gagraduate dito and ma-elevate tayo sa scrimmages or full team practices na? Kailangan po ba i-apply yan or the IATF be the one to decide? ABAC yan makalalaman natin by September 1 kung ano ng level natin, kung bababa tayo sa ME o MGCQ, bababa sa MGCQ. So malaking bagay yon. Tapos sinasabi nga ng tiga-UP na bumababa na daw yung ating COVID pandemic. So bumababa na yung curve. Pagkatapos ng September 1, makikita natin kung nasa na tayo. Susulat pa rin ako sa task force para iklaro or sa JAO kung pwede na tayo mag-scrimmages para sa mga teams. Mm-hmm. So, of course, binabantayan po natin yung, again, nadinig ko din yung good news na yun from the experts from the University of the Philippines na nakikita na nila yung flattening of the curve. Tama, ABAC. Yun. Sana magtuloy-tuloy na to para maimpisahan na natin yung kaisa-isa natin conference this year. Kailangan nga talaga namin ng mga dasal. Okay, thank you, Com. Thank you, Riza. Well then. Yeah. Commissioner, we Yo. miss you. I don't miss you. Commissioner, ano lang, meron mga nabalita regarding possible bubble for the PBA. Nabalita namin it's Cubao or Laguna. Meron pa nga Dubai is interested. Can you give us any update regarding this development? Tama ka, Waylon. Yung sa Dubai, nag-express sila ng intention. Nakausap natin sila na gusto nilang kung pwede daw mag-bubble doon ala NBA. So sinulatan namin, binigyan namin ng mga requirements, ano bang mabibigay nyo, ano ba. So ina-explore pa lang natin sila ang Dubai. Yung ibang may mga hotels dito, mga 3 to 4 hotels na may gusto din intention sa atin na mag-bubble. So kinakausap namin isa-isa, yun ang ginagawa namin ngayon. El Nido, mismong kausap din natin na gusto doon mag-bubble, magtatayo ng tent for gagawa tayo ng court doon. So yun muna tinitingnan namin kung saan tayo makakuha ng ng wooden flooring na court. 2, paano ang transpo papunta doon. So madami pang pinag-uusapan, Waylon. Madami pang yung main pa nga wala pa nga sa nitty-gritty. So ang dami pang usapin kaya inaano namin ng mas maaga para baka mag-present kami sa board next week or this week, depende kay chairman. Quick follow-up lang, bukod sa na-mention mo na Dubai, El Nido, can you confirm yung iba na Laguna, Clark, kasama din ba ito? And of course, yung palagi nating venue which is Cubao. Yun nga, meron sa Laguna. Hindi ko na babanggitin yung mga hotels. Meron sa Laguna, meron sa Subic, meron sa Batangas, meron sa
hotel sa Pasay. Yun ang mga hotels na tinitingnan natin na kinakausap natin na may meeting din ako next week sa kanila. Last one. Sino mag-shoulder when it comes to, of course, malaking gastusin ito pagka, of course, nagbubble ang PBA. Paano po ba kaya ang ano niya, ng proseso? Yun nga, pag-uusapan pa namin with the governors, tingnan natin kung saan kami makakakuha ng pondo, yung PBA, kasi meron kaming TV, sponsors, tapos hindi naman namin kayang bunuin lahat yon. So, baka may konting tulong ang teams or may tulong ang teams talaga na pag-uusapan namin nung sila ba, sama PBA. Kasi ang PBA din gagastos di ba? So, kung paano yung court, kung magkano gastos nila, mas madami yung PBA. Kasi sa referees pa lang, ang dami na namin So, may mga ganun usapan. Kaya kailangan malaman namin makapag-meeting agad. Yung media, di mo nabanggit? Kung kasama ko. Media? Hindi, magulo media. Baka hindi ko na isama. Hindi, kasama yan. Kasama yan. Mag-uusap kami ni Jerry kung paano. Ewan ko lang kung makakapunta si Jerry sa bubble. Pero tingnan natin. Ito na po, representing po the president of the PBA press corps, kasi baka sakali naman po makasama kami diyan sa bubble mo. President Jerry, pakiano nga si Kong. Sigurado ka, Jerry, sasama ka? Jerry, sasama ka talaga? Sasama ka? Nasa iyo yun. Walang quarantine pass yan. Baka ikaw din. Pero malaking tulong sa iyo pag nakasama ka namin. Sasama yan hindi nga lumalabas ng bahay nila. Ayan, yan ang sinasabi ko, paring Saldi. So, depende nga sa kanya kung gusto. Pero palagay ko sasama yan. Kahit wala doon, sasama yan. Kom, ako na magtatanong. Kasan pa mapunta tong usapan Yo. Kom, alam natin very pressed for time ang PBA, no? So, magbabago ba ng format yung PBA Philippine Cup if ever makabalik na tayo? Sa akin, hindi, sa tingin ko, hindi namin babaguhin yung format natin. Ganun pa rin. Pero baka damihan natin yung games, yung game days. Baka 4 or 5 times a week or double, triple header. So yun ang mga pinag-aralan na namin, papakita lang na namin sa board kung paano presentation, tingnan natin yung finals, kung best of 7 ba, semifinals, best of 5 ba, or best of 3. So yun ang mga pinag-aaralan na namin na ginawa na namin, ipapakita lang namin sa Board of Governors. Kom, nakausap nyo na rin ba yung TV coverer dito na syempre TV5 dahil in charge din sila sa pagpapalabas ng mga games? May usapan na kami ni Shena at ni Mr. Robert regarding sa kung araw-araw, 4 times a week, anong pwedeng ipakita, anong platform, anong TV, anong network, live streaming. So pinag-uusapan na namin. One last com. Kakayanin bang matapos ito ng isang buwan? Kasi may mga coaches tayong nakausap like Coach Yeng, Coach Tim, and Coach Louie Alas. Ang sinasabi nila, medyo mahihirapan siguro ang mga players if ever humaba ito ng mga 2 months, no? Pumapasok diyan yung sinasabi nilang mental stress, mental health. Oo, posible bang matapos natin yan ng isang buwan? Hindi. Sa format natin, hindi natin matatapos ng isang buwan. Siguro mga 2 months. Pero baka yung elimination, isang buwan matapos o lampas ng konti. Pero yung going to the playoffs, medyo mahaba-haba pa rin ng konti. Katulad ng finals, kailangan naman every other day yun. Hindi naman pwedeng araw-araw yun, di ba? Okay. Thank you. Thank you, President Jerry Ramos, na parang alanganin pala to si Jerry sa bubble. Oo.
Okay, we Pag have pag si Jerry nagbaballs, baka mag-burst. Okay, Zal, ako naman na magtatanong. Commissioner. Yes. Yes, ako na magtatanong. Among doon sa mga area na pwede mong na yung PBA ay pinag-iisipan na ilagay doon yung bubble. Ano sa tingin mo, Kume, ang medyo nakakalamang? I think yung personal ko at saka mga nabasa kong mga reaksyon nung mga coaches parang mas pinapaboran nila doon sa Cubao. Kasi considering nga naman yung proximity ng lugar at saka malapit sa kung saan-saan, merong mga magagandang hotel. Sa tingin mo ba nakakalamang itong Cubao? Hindi ko pa din sa'yo masabi, paring Saldi, kasi hindi ko pa nakikita lahat ng proposal. Hindi ko pa nakikita kung ano mabibigay nila, ano makakaano, ano mas makakabuti sa PBA, makakabuti sa players. So, hindi ko masabi sa iyo, paring Sal, katulad kunwari sa iba, madami silang maaaliw. Katulad ng sinasabi ko, ang NBA kaya isang successful kasi madami sila sa ano yun, nasa Disneyland. May golf, may fishing, may billiards, pwede ka mag-bowling. So madami kang hindi ka medyo, 'di ba? Yung sinasabi nating mabuburyong. So depende kung ano din mabibigay ng ibang hotels at tingnan din natin kung saan din convenient para sa lahat. Kung sa Manila kasi malapit sa bahay, madaming factors paring Saldi. So as of now, hindi ko pa masasabi sa iyo. So, isa pang tanong, kung yung latest sa palagay mo, kailan pwedeng mag-restart yung liga? Sa akin, by first week o earliest muna tayo. Siguro first week of October ang pwede. Tapos yung second week, may hirapan na nga tayo. Kasi kailangan natin matapos bago magpasko. 'Di ba? Alam nga naman naka-bubbles pa tayo, Pasko na. Diyan talaga hindi pwede na si paring Jerry. Tama pa rin. Parang lagi may ibig sabihin niya tayo. Hindi, Sinasabi kasi- mo, Kasi sa inyong 5, si Jerry lang ang hindi lumalabas eh. 'Di ba? Lumalabas naman kayo. Siya napakaingat. So hindi ko alam kung sa Pasko kasama ko pa rin siya sa bubble. Iiwanan ko na siya pag ganon kasama ko siya. okay. Bago tayo magpatuloy sa mga questions kay Commissioner, because we also have a lot of viewers via online sa ating Facebook. So, pwede kayo magpadala ng mga questions ninyo habang kausap natin si Commissioner para maitanong natin sa kanya. Pero going back po dito sa mga na-discuss po ninyo regarding the bubble, and you're saying the earliest could be October and the latest could be second week of October. Yung tanong po ni Jerry, yung format hindi po magbabago. We would increase perhaps the number of games. Pero kung sakali po ba yung magiging champion po natin for the PBA Philippine Cup, magkakaroon po ba to ng ibang, magkakaroon po ba to ng asterisk? Or is it going to be considered as a champion in a season a whole? Paano po, ano pong nyo doon na pag-usapan? Yun pa rin ang isa pag-uusapan namin kasi hindi naman kasalanan ng team, hindi naman natin kasalanan nagkaganyan. So madami, katulad nga, ano ba to? Yung best player ba, sabay yung MVP? MVP ba siya ng season? MVP ba siya ng conference? So madami. Madami pa tayong pag-iisipan at ikukonsulta. Ang importante muna sa akin, yun nga, sana nakapag-practice na tayo, yun ang unang-unang inaalala ko. Ngayon, ang inaalala ko, sana makasimula lang tayo. Tapos, dahan-dahan ko na anihin yung iba't ibang mga, di naman problema, iba't ibang mga dapat gawin. So, dinadahan-dahan ko lang kasi baka ako ma-mental health eh. So, yun nga po. Naku, dapat talaga eh. Tsaka sana, I know naman yung mga kasamahan po natin sa PBA, katulad ng, let's say, from the board to the PBA office, lagi nakaalalay sa inyo. Kasi ang dami pong pumapasok na questions, let's say, do we call it the rookie of the year, 'di ba? Kasi nga parang isang season, Kaya mismo nga. conference na lang Yun pa, nangyayari.
Kung Eh, ano na rin po sa mga aspiring na applicants for the PBA kasi wala na po tayong D-League, tama po ba yan, Com, for this year? How about the PBA draft? Ano pong magiging status niyan? Yun nun, recommend ko na rin sa board na tanggalin natin yung kailangan mag-D-League ka kasi wala naman Mhm. D-League. So baka diretso na sila, yung PhilAms, yung mga nasa ibang liga, yung mga collegiate players. So re-recta na yan. Ano yun? Tama yun. Ano ba? Rookies pa rin yung rookies ngayon. So yun mga dapat pag-usapan. Pero yun nga, Risa, unahin ko muna yung sana makalaro na tayo. Yung second step. Right. Ah, Jason, go ahead. meron ako isang question din kay Kume kasi nabanggit kanina yung parang kasi yung time constraint nga na para mapabilis yung liga na matapos kaagad. Hindi mo ba kino-consider na i-reformat ulit yung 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 ano ng liga, yung Ah, format Kinonsider namin yan. mismo? Kinonsider namin, tinignan namin, pinakamaano ng teams, mga 4 o 5 games, yung pinakaunang matatanggal. Saldi kung ikaw yung owner, pinasweldo ko yung mga players ko ng 1 taon. Ang exposure mo lang sa akin, 5. So parang Mhm. hindi, 'di ba? Hindi naman worth 'yun. Hindi naman ayoko naman mangyari sa mga teams natin 'yon. So pinakaano ko kung Mhm. pwedeng mas marami, mas maganda. Hindi naman para maikli, para matapos agad. Siyempre inaano natin, ma-expose yung mga teams na ang laki ng ginastos nila, 1 taon sila nagpasweldo. Tapos makikita lang ako 5 beses sa 1 taon. Parang sa akin hindi makatarungan. Sa akin 'yon. So kaya gusto ko direct o buong format pa rin. Mhm. Okay. Thank you. Salamat. Right. I understand, Commissioner, what you're saying from a business standpoint. And in fact, I've been, speaking to some of our PBA players, our professional ballers. Ang sentiment nila, they always get this daw, kapag kunyari, may mga kausap nila, very casual. Sasabihan sila, siguro sarap ng buhay nyo, sumusweldo kayo, hindi kayo nagtatrabaho, hindi kayo naglalaro. But when you ask them for ang kanilang saloobin, it's more of, this is not how we want to feel. We want to feel, syempre, na pinagtatrabahuhan pa rin namin yung pera namin and meron kaming output, meron kaming nagagawa, may naibabalik kami. That's more of the sentiment that I'm getting from a lot of them. Tama 'yun, tama 'yun. Ganun din ang sinasabi sa akin ng mga players. Yun nga, maski na hindi lang players, pag nakakausap ko din yung mga asawa nila, hindi tama ako. Dapat paglaro, dapat pati mga asawa ng players hindi laro sila dapat. Yun din ang nakakarating sa akin. Okay. Waylon, do you have any questions for Commissioner? Yeah, Commissioner, balik lang ako dito sa naging resumption ng ensayo natin. May feedback ba ang Commissioner's Office? Kamusta yung first week natin with the PBA teams? Of course, medyo binabantayan. Wala bang mga pasaway? Wala kayo nabalitaan na nakarating sa inyo? Wala naman. May nagpo-post lang ng video na sinasabi namin na bawal mag-post. Lahat ng kailangan galing muna sa amin. Yun lang. Nagte-text sa akin yung mga players, "Boss, sorry, hindi ko alam na bawal pala mag-post." Pero okay naman yung post sila. Inano lang namin, iniingatan lang namin, ayaw namin na basta-basta magpo-post kung paano. Yun lang naman. Pero as of wala. Kasi umiikot na yung mga teams natin eh. Walang re-report sa akin. Umiikot na yung mga teams na pumupunta sa mga practices. May sinabihan, may kausap akong team governor kahapon na, Willie, pumunta sa amin yung team nyo. Sabi ko, oo, umiikot po talaga. So, wala pa naman. At sana wala naman pasaway. Okay, Com. Okay. Aba, Jerry? Go ahead, Jerry. Com. Yes, Com. Ayoko namang maging KJ, pero alam naman natin na patuloy pa rin yung pagtaas ng COVID-19 cases despite yung ng UP na signs there are already signs na nag-flatten na yung curve. Pero if ever na mabalik ba tayo sa MECQ, does it mean na stop uli ang
mga workouts ng teams. Mhm. Baka kung yun ang ibibigay sa atin ng task force at ng gobyerno, wala naman tayo magagawa. Pero tatanong natin, baka tigil na ba kami or pwede na kami? Successful naman yung aming ginagawang closed circuit na semi-quarantine. So, depende. Pero pag sinabi nila, di ba, susunod lang tayo. Definitely a big blow yon if ever sa resumption. Kunwari, pag pinatigil na tayo mag-practice, baka lumabo na tayo magsimula ng conference natin. So, sana naman wag, pero pag kailangan yon, susunod tayo sa gobyerno. Thank you, Com. In that light, may question po. So kahit po, let's say, na-implement na po at napayagan na natin na-execute nyo na po itong bubble na sinasabi, and in the middle of it, biglang sinabi, i-reverse back to MECQ ang, let's say, NCR or a certain province kung nasan yung bubble, may posibilidad po na matigil po. Pwede, kaya nga magka-clarify tayo. Parang yun nangyari, di ba, na sinabi lang sporting facilities bawal at gym. Di ba, nag-clarify naman tayo na okay naman, ang PBA okay. So, clarification. Katulad nga sinabi ko, pag pinatigil tayo, titigil tayo. Okay. All right. Abak, do you have any questions? Yes, regarding po yung in choosing the site of the bubble, will it be the PBA that will decide and present it to the board, or will it be a collective decision na ang decision lalabas, magkakasama kayo lahat, hindi po yung PBA lang at ipepresent nyo sa board? Ang mangyayari dyan, ngayon nga, Abak, kinukuha na namin lahat yung pwede saan tayo pwede mag-bubble, ano ang mangyayari sa bubble, ipipresent ko sa board. Tapos, tama ka, sabay-sabay kami, isa kami, one voice kami kung ano ang pag-uusapan, kung anong pagkakasunduan ng board at ng Commissioner's Office. Follow-up lang po. So, yeah, is it possible po na umabot ito sa isang by vote among the board? Nangyayari ngayon kasi paring Abak, hindi na nagbobotohan eh. Nung nandiyan si chairman at yung hindi na nagbobotohan. Parang talagang nagsasabi ng kanya-kanyang opinion. Matagal na balik-taktakan, pero one voice, hindi nangyari sa nung ako nakaupo, hindi nangyari sa akin na nagkabotohan. Okay, thank you. Again, with regards to the implementation of this bubble that is yet to be approved also by IATF, ano po yung pinakamalaking challenge? I know there's a lot of layers to it. I-discuss nyo nga, di ba? From logistics to venue, to the safety, of course, that we're trying to ensure, to financial. Pero sa inyo pong pag-aaral ngayon, ano po yung pinakamalaking talagang, kumbaga, balakid, pinakamalaking challenge na kailangan nating ma-overcome para matuloy na itong bubble na ito nga at matuloy itong Philippine Cup? One, yung testing. Sana walang mag-positive, kung meron man, minimal lang. At two, yung causes natin at mental health. Yun ang inaalala ko na baka may mental health o na na yung mga players tapos maglalaro, magkakapikunan. Diba? So, hindi natin alam. So, yun ang mga inaalala. Yun ang sinasabi ko. Paulit-ulit ako, mas malaking problema ko pag naglalaro na. Pero kailangan natin maglaro. Yung testing, cost, at yung mental health. Right. Your message for the PBA fans bago po tayo magpaalam sa kanila. I remember we had a very nice opening ceremony at ang pangako natin sa mga PBA fans, kumbaga itong season na to para sa kanila talaga, will bring it closer to them. Talagang alam mo, ang daming plano ng PBA noon, kasama na rin tayo sa broadcast team
at press na para maipalapit sa fans yung mga PBA idols nila. Ano po ang inyong mensahe para sa mga PBA fans, Com? Tama ka, dapat big event to sa nangyari. Pero hindi pa rin tayo titigil. Kung ano yung pinlano natin in a few years o coming years, gagawin pa rin natin yon. Ito na po, kailangan po namin ng dasal nyo. Talagang at yung paggalang nyo sa protocol kasi malaking tulong din po sa amin yan. At paggalang natin sa protocol at sa respeto sa quarantine. So, ito na po. Sana po matuloy na po yung PBA na sana po by October makapaglaro na kami. Ay yan po ay sana po talaga sa akin. Malaking bagay po yun. Pero maraming salamat pa rin sa mga suporta nyo, sa pagbibigay nyo ng tulong, mga comments, kung anong dapat gawin, yung mga fans, at kayo mga media. Malaking tulong din kayo sa akin sa mga suggestions nyo, sa mga dapat gawin. So, maraming salamat talaga sa inyo. Alright, at sana po makasama si Jerry Ramos sa bubble na ito na siguradong kasama si Jerry. Ang hindi ko lang alam kung nasa hotel ko. Hindi ko lang alam yun. So, Paring Abak, may tanong ba si Paring Abak eh. May tanong yata si Paring Abak. Kung October makakabalik ang PBA Actor Games, baka naman matapat pa yan sa October 12. Birthday natin pareho yun. So, ang gusto nga nila October 11. Sabi ko, October 9 na natin. Hindi naman problema Sabado o Linggo yung game eh, di ba? So, magahan pa natin. Di ba wala doon October 11 kasi Linggo. Linggo yata yun o Friday. Sabi ko, hindi na kailangan itapat sa mga weekends o itapat natin October 9. Tama, birthday namin ni Abak ng October 12. So, nasa bahay ako ni Abak. Yung mga gustong sumalo-salo sa amin, doon tayo sa bahay ni Abak. Pero Every day. Pag inisip mo, Com, we have never experienced anything like this before in the so many years natin nasa PBA. But at the same time, parang hamon ito para sa ating lahat mula sa PBA office, sa players, media, to really show what we can do. It's a season where we can rediscover kung anong kaya nating gawin. Diba? Para talaga sa liga na mahal natin para sa mga fans. Tama. Risa talagang sa akin natapat. So, buti naman nandiyan kayo. So, nagbibigay kayo ng lakas ng loob sa akin. Maraming salamat. Pero ang hirap talaga. Kailangan nga may mental health na nagsasalita. Welcome. Risa, go ahead, Zaldi. Go ahead. Kung may bago ka namin bitiwan, kasi ito per se, talagang tuloy na talaga yung laro. Once inside na nandoon na sa bubble, napag-usapan na ba ninyo ng board yung maaaring maging problema? Kaya nga, hindi pa kami nag-board. Pero yun nga, kunyari, biglang kailangan may lumabas, may emergency, ano mangyayari doon? Babalik pa ba yun? Madami. Madaming mangyayari, kailangan ito, o ano to, o medyo madaming dapat pag-aralan sa loob ng bubble. Parang NBA, di ba? Medyo nandun na rin sila, pero nagka-problema sila dun sa isang citizen nila na may nangyari. So parang nag-burst bigla sila, pero buti naman nakatulong yata si Michael Jordan para ma-resume ulit yung liga. Okay, thank you, Kume. Thank you. Well, Salamat. We know it's not easy, but we would want to show our appreciation to you and your office for, the endless efforts that you guys are putting out. At umasa po kayo kahit ganito po yung mga kasama po namin, hindi po namin kayo iiwan. We're always here to support you also. Sama-sama tayo dito. Salamat. Risa, okay ka, pero yung apat na yan, hindi okay. Ikaw, Ayan nga, sasabihan mo po, hayaan mo. Pero hindi ka nag-iisa, Com. Thank you very much. Maraming salamat. Salamat sa inyo.
Kom, thank you. Kom, tulog ka na. Salamat. Mabuhay kayo. Mabuhay Tulog ka kayo. na. Magandang araw po. That was Commissioner Willie Marshall of the PBA giving us an update. Alam mo, what I take from it, there's so much good news. Di ba? Oo. Kahit maraming uncertainties, ang pinag-uusapan na lang natin naman dito, kung yung doon tayo sa mga things that we are in control of, katulad na ng pag-implement ng practices, maganda daw ang nagiging feedback. And then we are also moving forward with, of course, the talks na magsimula na tayo. So that's good news, di ba? At saka hindi malaking napakalaking problema nakikita ko doon sa itsura ni Commissioner Willie Marshall eh. Kasi may mga siguradong hindi na pagkakatulugan dahil sa iniisip niya yung mga bagay na yan. Bilang commissioner, napakahirap niyan. Kaya sana nga matuloy na at nang medyo mabawas-bawasan ang problema ni Commissioner Willie Marshall. All right, we'll get through it together, that's for sure. But now we're going to take a very quick break. Pagbalik po namin, makakasama naman natin ang chairman ng Games and Amusement Board para syempre bigyan linaw yung mga pagbabago, yung mga panibagong mai-implement nila at marami pang sports stories and sports balita. Kaya wag po kayong alis. Magbabalik po ang The Chasedown. Chasedown. And welcome back to the Chasedown. All right, bati muna tayo guys sa mga
kapapanood lamang, welcome to the show. We just had Commissioner Willie Marshall giving us an update sa mga nangyayari sa paborito nating liga. Ang dami rin nating kasama na nanonood via, of course, the live stream on Facebook. We want to say hello to Miss Net Sky Love, who's watching all the way from Hong Kong. Nako, thank you very much. Maraming salamat po. O, ito may isa pa, si Ma'am Kezra, April. Miranday Espaldon. Magandang araw po sa inyo all the way from Cebu. Maayong hapon sa kanila dyan. O ayan, guys, meron pang iba. Waylon. Ma'am Julie Banan, watching from Doha, Qatar. Hello, ma'am. Thank you for supporting the Chasedown. Ingat po kayo dyan. Ayan. Eto Meron pa. dito. Sige, Ito Wilong. nga, Anisa from Bulacan. Hello po, ma'am. Dami tayong nanonood ngayon, ha? Ayan, no? Nagko-congrats sa'yo, Riza. Si Uy! Gab Pereras. Thank you. Congrats daw. Si Chito Manuel, na dating sports writer at nakasama din ni Jerian doon sa People's Oo nga, sa Journal. Nanonood ngayon si Chito Manuel sa atin. Si Ruel, Saudi ba? ang alam ko nandun nakabalik na siya nanonood siya right now. Nasa Middle East to. Tapos si Ruel Akot, yan, nanonood din. Congratulate ang The Chasedown at maging si Commissioner Willie Marshall. Si Abbas Kusain, ayan, isa pa rin to, sabik na ito na makabalik ang PBA. Nagtatanong siya kung kailan daw talaga ang laro sa PBA. Si Joel Villanueva, ayan. Si Julian Lapid. Uy, Ayan, Julian. hindi ko alam si Julian. Si Jovelyn Bachicha. Ganda naman ang pangalan nito. Bachicha daw. Ha? Chicha. Hindi ko alam kung ano nakalagay na dito. Meron siyang nakalagay na ano dito. Si James Marcos. Kilala niyo ba ito? Oo. Marcos Para rin. nag-uusap pa sila ni Jovelyn. May nakalagay dito, I'm sorry to leave this message on your comment. Ayan, may nakalagay pang ganun. Oo. Nagliligawan pa. Ay, wag ko. Saka siyempre, ito yung ayan. Si Ella Jean Cerudo. Si Rodolfo Placido Tulod III. Muntinlupa City. Yung kaibigan natin, si Mike Murillo. Yan. Hoy, Si Mike Jack Murillo. Si Mike Jack Satseda. Tinega. Si Rodolfo Placido. Ayan. Dami. At saka siyempre, nasilip ko kanina, yung aking may bahay, si Annie, nanonood din. Tsaka siyempre, yung aking nanay, nanonood din right now. Alright, let's do it. Thank you sa mga kasama natin. Let's get on to some very interesting NBA news, Jerry. Lead us to it. This week has been very interesting, as I say, kasi 'di ba, hindi natin na-expect, no? Biglang all of a sudden, walang games. Oo nga. Nagulat tayo. Paggising Ako, hintay ako ng hintay. last Thursday, no? Thursday, Oo, Thursday. Yes, and it started with the Milwaukee Bucks refusing to go outside of their locker rooms on the way to the court as their way of protesting dun nga sa social injustices na nangyayari ngayon sa US, particularly yung pagkakabaril kay Jacob Blake, no, isang black man na binaril ng pulis ng not once, not twice, thrice, 4 times, 5 times, but 7 times, no? Binaril sa likod. Although nakasurvive, di ba? Nakasurvive siya. Oo, swerte I nga. think Swerte. Paralyzed yata siya from waist pababa. Oo. Yun ang naging mitya. And 3 games ang napostpone nung araw na yon, Riz. At, Okay, so enlighten me, Waylon and Jerry. So since these games were postponed, kailan na lang siya lalaroin? Kasi we're in the playoffs already. Riz, ang balita. Sige. Yes, Jer.
Yes, ikaw, Okay. Wei. Yeah, oo. Yes. Ang latest na balita is magre-resume na. Nagkaroon din ng agreement yung NBA Commissioner's Office as well as the NBA Players Union na balik na sa playoffs itong mga remaining teams na nasa Orlando bubble. Of course, merong mga conditions na binigay yung players for the teams, for the team owners to be more active in promoting yung of course yung Black Lives Matters na movement, no. Pero ang maganda is after nung mga postpone na games is balik na uli sa playoffs, balik na sa paglalaro yung mga NBA players at nagkasundo naman. So I think that's the good news among syempre tayo NBA fans, di ba? Tsaka nag-react agad. Ang kauna-unahan kasi nag-react yung Milwaukee Bucks kasi because yung Milwaukee Bucks kasi ay nasa Wisconsin yon. Sa Wisconsin nangyari kasi yung pamamaril kay Jacob Blake na sinunda naman nung parang balita, 'di ba? LA Lakers and then sinunda na rin ng Clippers. At yun, nagtuloy-tuloy na nga. Jerry? Nagdomino no? Nagdomino. Oo, nag-domino effect. Yes, and medyo naging emotional yung side ng mga players. Nagkaroon sila ng meeting and initially sila LeBron James, the LA Lakers and the LA Clippers decided not to push through with the entire playoffs. And nag-walk out sila during the meeting. But sabi nga ng NBA Players Union, baka pwedeng itulog muna natin ito and then mag-usap uli kinabukasan, which they did, and ayun nga, nagkaroon ng magandang resulta sa pagre-resume ng playoffs. I think si Michael Jordan, Way or Abak, Yes. Any of you can mention yung naging papel ni NBA great Michael Jordan for the resumption of the playoffs. Please. Okay, Daba. Aba? Yes, Abak. Okay, we'll try to get back to Abak. But again, in that situation, ako naman, what I felt was when I was reading it, they clearly did send a strong message, and it's kind of ironic how they stood up for something that they believe in by sitting down, 'di ba? Pero at the end of it, sana hindi lang matapos dun nga sa okay, hindi kami naglaro. That's what I'm getting from some people that I know na very much affected by the situation. Of course, the NBA players, communicated a very strong message. But again, it doesn't end from that move na ginawa nila na hindi maglaro kasi katulad yan magre-resume na ang mga games. So sana hindi rin masayang yung naging effort nila sa kanilang ginawa na yon. Jerry, you mentioned about the NBA Players Union. I'm very interested in finding out sino yung mga naging pivotal na mga roles dito para maging ganito ka-strong at collective yung naging decision nila. Yeah, katulad ng nabanggit ko kanina, actually nabasa ko rin lang that Michael Jordan talked to the NBA Players Union headed by Chris Paul, and binanggit niya nga rito na he's talking as a former player and at the same time as a part-time owner ng isang NBA team. And he sent the message strong na kailangan i-resume pa rin yung paglalaro, but at the same time, wag pa rin kalimutan nga yung mensahe na gusto nilang iparating. And ang naging decision nga ng mga players dito is for the league, mga team owners and even the league itself na maging proactive kung ano man yung pinaglalaban nila. And I think si Commissioner Adam Silver is very supportive of this endeavor ng NBA Players Union. Parang Saldi, baka may gusto kang no? Tsaka kasi nga isa din sa kaya nga parang maganda yung sinabi ni Michael Jordan, being
sabi niya major owner ng isang team at saka being black. Parang I understand first black si Michael Jordan na nagmamay-ari ng isang team sa NBA. At naniniwala si Michael Jordan na sinabi ni Michael Jordan nakakausapin niya yung iba pang mga team owners. At pinakinggan naman yata si Michael Jordan kaya nga parang napagkaisahan nila na okay, sabihin natin dito sa mga players na ito na ganito-ganito ang ating posisyon na we are supporting them. Kaya medyo lumambot nga, nga yung puso ng mga players kaya nagbalik sila. So ibig sabihin malaki din ang talagang naging papel ni Michael Jordan na in the past dahil alam naman natin si Michael Jordan ayaw niya sa politika at gusto niya nananahimik lang siya, but this time siguro parang hindi siya nakatiis at saka maganda naman yung pinupunto niya kaya nga nag-voice out siya, aside from of course na nagbigay siya ng $100 million para doon sa foundation ng mga players. Okay. Please, reaction ko lang. Go ahead, Aba. Yes, thank you. Among the main issues na hinihingi ng NBA players ngayon is for the regarding sa voting. They want a bigger, mawala ba yung voting yung hindi nakakaboto ang karamihan sa mga black communities. So the owners responded by allowing the arenas, the venues that they own to be used as voting centers dito sa darating ng election. And another issue na pinipilit ng NBA players is yung police accountability in case another incident of such would occur in the future. And of course, the latest from the Wax today is that si LeBron is now being branded, si LeBron James is now being branded as a strong political weapon in the United States. At mabilis naman sumagot si President Donald Trump in saying that the NBA has become too politicized and that he now looks as the NBA as a political organization. So medyo nalilipat ngayon sa politics itong issue na to. Right. Remember, Abak, wasn't it a few weeks ago, si President Donald Trump said something to the effect that he doesn't want to watch no NBA games, di ba? Yes, medyo, I think the President, Donald Trump, has taken offense to what the NBA players stand for. Medyo, alam mo naman, against the social injustice. Natutumbok lahat ng issues sa leadership kasi ni President Trump. So, meron silang konting, there's color between them. Right. Waylon. Yeah, Reese, ang quick reaction ko lang dyan, while okay sa akin yung pag-boycott nila, or of course, sign of protest nila yun when they chose not to play nung mga nakaraang araw. Pero maganda yung naging desisyon ng NBA Players Union to continue playing kasi not because of the games, not because of course gusto natin na nakakapanood tayo ng NBA games and masaya tayo. Ang dyan, yung mga players talagang nagiging platform nila yung NBA So kung aalis sila sa bubble, ano yung magiging means pa nila? And now with the NBA, nagagamit nila and ang NBA naman very supportive sa movement na yan ng black community. So maganda yan, sabi nga ni Abak, yung NBA masyadong politicized, but ganun sila ganun sila sa liga nila. Talagang very very expressive sila sa nararamdaman nila. So sa akin okay yun kasi nagagamit nila yung NBA para kumbaga ipagpatuloy kung ano yung gusto nilang ipaglaban. So okay sa akin yun. Alright, very quick, paspasan natin yung mga predictions again in the playoffs. Kasi nga, syempre, mainit ang playoffs natin. Jerry, go ahead. Yes, eto. Dahil tuloy na ang NBA playoffs, mag-ano tayo ng analysis and predictions natin. Magsasalita isa-isa pero
ang rule is 24 seconds lang ha. Parang shot clock yan. Parang shot clock, oo. May violation pagka Ako kahit pa. overtime ka. Magkano pa? Okay? Oo. So, eto. Oh, Una nating Ako muna. himayin. Nakapasok na sa Eastern Conference Semis ang Boston Celtics at Toronto Raptors. Pagkatapos silang paso ang Philadelphia 76ers at Brooklyn Nets. Okay. So, sino ang prediction nyo? Celtics versus Raptors. Si Waylo na unahin ko. Way. Okay, sige. Please Of expound. course, medyo ano yan, medyo dikit yan. Siya alam naman ng marami. Boston Celtics ako eh. Pero mapapalaban dito ang Boston Celtics because they are the defending champions, Toronto Raptors. Pero tingin ko this is a well-matched series. But 10 seconds. given the offensive firepower ng Boston, 5, I'll give it to my Celtics in 6 3, games. 2, 6 games. okay. Galing ni Waylo ah. Parang Oh, Saldi. Corman. Oh, sige. Oh, bilangan mo na ako. Dalawa lamang ang mangyayari dyan. Dyan, kung hindi manalo, matalo. Pero sa Boston ako. No, tuwan-tuwa si Waylon dyan. Okay na ako. Ganun lang kaiksi sa akin. Aba, ganun lang Baka- kahit siya, 10 Oo, seconds baka lang mahuli. yan. Baka mahuli na naman ako eh. Riza, ikaw. Well, ako, as much as I love you guys, and you know, I would want to side with the Celtics. Something tells me that experience and familiarity and chemistry will play a very big role, especially in an uncertain situation 10 like the NBA seconds. bubble. Diba? So I say Raptors would have the Five. upper hand in this matchup. Okay, sakto rin. Abak, your time. Ako, maikli lang. Boston Celtics ako dyan. Medyo ang feeling ko, pagkamat lalaban, pero parang stretched out na ang Toronto dito sa ano na to. Alam naman natin, nahirapan, nawala sila Kawhi Leonard dyan. 10 Sila, seconds. pero nandiyan naman sila Ibaka. Kinakabahan ako. Pero Boston Celtics ako. 5. Okay. Ayos. Ako, Boston Celtics. Pero I'm not discounting big upset by the Toronto Raptors. You guys. Defending champion pa rin yan. Safe na safe ka. Okay. Hindi, wait, hindi ko alam what's the latest on Gordon Hayward ba? Makakalaro ba? Wait, Wala pa, hindi pa sigurado. hindi pa Ayan, sigurado. natin. Nga. Indefinite. Oo. Hindi pa. Okay. Alright. Next. Okay. Next. Ito naman, no, yung Miami Heat. Nilampaso rin yung Indiana Pacers at makakalaban nila yung mananalo ng series between Milwaukee Bucks at Orlando Magic. So, nilagay na ni Direk Heat versus Bucks. Ay, grabe. Oo. Di na natin ano? binigyan ng pagkakataon yung Orlando. Oo nga, oo. Direk, Pero sige, for the sake of argument, himayin na rin natin yan. Abak, your time. Ako, kung sa Milwaukee ako dyan. Medyo napagtatanong lately, parang the last 3 games yata nila, they've lost twice. Kaya lang, ang reason naman dito is dahil pinapahinga na nila ang kanilang mga main guns. Tapos, meron pa sila mga 3 players na padating galing from injury. So, talagang 4, yan. 3, If Heat ang kalaban. Parang Saldi, ikaw. Okay, ako. Bucks din ako. Dahil kung pagbabasihan mo yung record nila, they finish on top doon sa East, sa East. Hindi, ala ng kaduda-duda yan. Lakas ng dating ng Milwaukee Bucks ngayon. Kaya sa Bucks ako. Alright. Riza.
I put my money, Jerry, on the Bucks too. I am such a big Giannis Antetokounmpo fan. Mhm. Like what Abak said, I think they are preparing because they know they are going to step to the next level. They are being very smart about it, considering also the schedule of the games. So the Heat better watch out kasi itong Bucks ay hindi to basta-basta. Sabi nga nila, 'di ba? Fear the deer. Yes. Mm. Mm. Okay. Ako, sentimental favorite, Miami Heat because of Coach Eric Spoelstra. But my money Yes. bet is on the Milwaukee Bucks. Yun. Yes. Andyan naman si Wow. Galing Waylon. mo na. Wala pa si Nag-google Waylon. pa. Ago, ano na natin? Tuloy na natin. Okay. Yes, yung Tingin next ko, series. buhos na ulan to. Malamang, oo. Medyo malakas nga ang ulan. Mm. Anyway, next series. Los Angeles Lakers lamang na. 3-1 over Portland Trail Blazers na na-injured si Damian Lillard. And ang mga kalaban nila, yung mananalo between the Houston Rockets at Oklahoma Thunder. Unahin muna natin Blazers versus Lakers. Waylon, dahil ka babalik mo, ano ang take mo dyan? Tapos na yan. Wala na. Wala na. No Malalim, need to ah. expound. Tapos na yan. O, yun lang. Masama sa loob. Abak, your The end take. na yan. The end. Ako, ano ka dyan, kumbaga sa pelikula, yung Portland, naubos na ang bala. Di ba? So, wala na eh. Palabas na nga yata sa bubble si Damian Lillard because of the injury. So, nabulaga lang talaga sa first game ang Lakers. Parang Milwaukee, nabulaga. But order has been restored. They won the next 3 games. 4, And 3. perhaps the next. Okay. Riza? Ako nanghihinayang ako dun sa promise ng Portland Trail Blazers. I was rooting for them at the start of the series, but Lakers is the Lakers. Also of course with LeBron James. The way I see this, it could go Lakers and Rockets. Yan ang gusto kong, bukod sa tingin kong magandang magiging matchup, yan din yung gusto kong makitang matchup talaga. Okay. Joey, go ahead. Saldi, ito Lakers to. Oo, pero bagamat Lakers ako, at sabi nga ni Waylon, alam na kung sino mananalo, ako pinupuri ko rin yung Portland dahil nakita doon na kahit na paano lumaban sila. Lalo na ipinakita nila doon sa Game 1. Kaya lamang yung soul ng Portland minalas at nagkaroon ng injury. Kaya lalong nadagdagan at tumaas ang pagkakataon ng Lakers na talaga makapasok na sa championship. Okay. Ako rin, Lakers ako rito. But kudos sa Portland dahil initially talagang binigyan nila ng takot yung mga Lakers fans at mismong Lakers na rin. Oo. Okay. Moving on. Yung next natin. Next week Rockets wala Thunder. na. Abak, Rockets Thunder. Next week wala na to, ha? Ayan. Tabla yan, di ba? Tabla? Yeah, hindi, lamang ang ano. Yeah, tabla. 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 Bahala na si Batman dyan. Basta kung sino manalo sa kanya, isipin lang, Lakers sa sunod din ang kalaban. Yun, oo nga. It's up to them. Yes. Mm. Parang Saldi. Dahil tabla nga itong dalawang to, toss up ito. Kaya dalawa lamang ang mangyayari dito, ang kakalabasan nito. Kung hindi talo, panalo ang Thunder. Kung hindi talo, panalo ang Thunder. O kaya, kung hindi talo, panalo ang Rocket. dahil tabla sila. Nakita mo pa yun, yung tabla ko. Si Riza, hindi na kita tatanungin, nag-Rockets ka eh. Oo, tsaka maulan ngayon eh. Alam mo yun? Naunahan na tayo ng Thunder eh.
So sa tingin ko, mauubos yung Thunder by that time. Rockets yan. Ayun. Ah. Ayun. Bye, ikaw. Bahala sila sa Wait. buhay nila, basta Boston Celtics ako. Basta Lakers. Ako, Rockets ako. I think babalik na yata si Russell Westbrook sa Houston eh. So that will be a very big boost sa Houston. Mhm. Tama. Right. Ito pa, meron pa. Oh. Yung Los Aba. Angeles Clippers and Dallas Next Mavericks. topic. Oo. Anong tingin niyo dyan? Clippers, Mavs. Aba. Mavs! Ba? Ha? Aba. Abak! Clippers, Mavs. Alam naman. Eh, anything can happen. Nakita mo naman si Doncic. Di ba? Huwag sila makita siguro. Di ba? Okay? Oo. Okay, next si Saldi. Okay, dikit yan dalawang yan eh. Kaya wag lamang wag lamang ma-injured yung mga nila, mga key players lalo ng Clippers. Sa akin Clippers na ito. Basta Okay. nandyan si Kawhi. Okay, Waylon. Ako, ang May take ko pakialam ka ba dyan. rito? Meron. O sige. Sayang yung sayang yung performance ni Luka Doncic eh. Wow. Alam naman natin na pag kumpleto yung Dallas, talagang ang sakit ng ulo ng Clippers. Ang problema, mukhang wala na si Kristaps Porzingis dahil merong meniscus lateral tear. So without Okay. the number 2 10 seconds. player ng Mavs, without the number 2 player ng Mavs, mahihirapan si Luka Doncic na itulak yung Five. Mavs sa second round ng Four. West. 3. Clippers yan. Okay. Riza, ikaw Mavs ka? Mavs ako because of Luka. He's very exciting to watch. He's changing also the dynamics of the game. And I don't know what's happening to the Clippers. Like, let's say Paul George, ano bang problema? Diba? So, Struggle. so this is not the Paul George that we know, especially not in the playoffs. So it's for me, Mavs. Okay. Ako gusto ko rin si Luka Doncic, pero Clippers ako dyan. Okay, Nice. Finally, Utah Jazz versus Denver Nuggets. Lamang ang Yan. Utah, 3-2. Saldi, unahin na kita. Oo. Utah ko. Utah. Ganun lang kaigsi. Alam na. Riza, ikaw. Ako din, Jazz. Pero Jerry, did you hear about the Jordan Clarkson jersey na hindi natuloy? Sayang yun eh. Yeah, yung kapayapaan. Kapayapaan sana in his jersey. He wanted to do it, pero peace, hindi daw in-approve. That was disappointing to me, but still, I'm rooting for Clarkson. So, Utah. Okay, Abak? Utah na ako dyan. 3-2 na yan eh. So, Jordan Clarkson tayo, syempre. Kakampi pa ba tayo sa kalaban ng Pilipinas? Pero ang isang tanong, sino ba talaga nakaisip nito? Okay. Ayaw mo ba Donovan Mitchell? Okay na. Ikaw, eh. Copy-paste lang. Utah Jazz. Jordan Clarkson. Ako rin, tama. Jordan Clarkson and Utah Jazz din ako dyan. Yan. Okay, Will, back to you. Well, ang sigurado natin, mainit talaga ang magiging labanan dahil nga NBA playoffs na. So we're reminding everybody that this is the perfect time to, brush up on your NBA and get, of course, signal. And ito yung panahon na kumbaga, win or go home na to. Tune in to live NBA games
via nba.smart. So make sure and updated kayo sa mga laro natin. Again, tuloy na tuloy yung playoffs. Mainit na mainit. When it's win or go home time, it's a time where the players really play big. So you wouldn't want to miss any of the NBA games. Galing. Next topic na. Ayun! Alright. So, again, NBA available also on Signal Play. We are going to take a break. When we come back, Chairman Baha Mitra will be joining us to discuss with us again itong mga bagong implementation regarding, of course, the joint administrative order from the IATF para sa ating mga atleta. Yan, at marami pang iba sa pagbabalik ng The Chase Down! Chase Down! down! Welcome back to the Chase Down. Tuloy-tuloy ang ating balitaan from the PBA to the NBA. Ngayon, punta naman tayo sa ating isa sa mga bisita who's staying true to his commitment to us na kapag may bagong balita, talagang isa tayo sa mga una niyang aabisuhan. Joining us here on the Chase Down is one of our favorites. The chairman of the Games and Amusement Board is with us. Magandang hapon po. Yun. GAB Chairman, Mr. Abraham Mitra, na dati rin siyempre Provincial Governor ng Palawan. Sir, magandang hapon po sa kanila. Abraham. Good afternoon po. And sir, mga boss, kamusta? Magandang hapon. And ma'am, parang kinikilig ako kasi narinig ko, sabi mo one of your favorites. Parang Ay, talaga po. kinikilig ng konti. It's Thank an you, sir. honor. Good afternoon po sa inyong lahat. Sir,
early thank you kasi alam namin your office is very busy with, of course, a lot of work that needs to be done, effort needs to be done para nga makapag-resume na itong mga paborito nating sporting leagues. Nagsimula na po yung PBA practices. We spoke to Commissioner Winnie Marshall earlier and he gave us some good news na so far so good. Do you feel the same sentiments towards the practice ng PBA po? Yes, we're, we're, we're very happy na yung basketball restart has already commenced, no? And ever since the pandemic, everybody, medyo uneasy na. Kailan ba magkakaroon ng basketball? Kailan ba magkakaroon ng sports? Kailan ba makakahawak ng bola yung mga athletes? And puro na lang Zoom workouts eh. So finally, we see them in the flesh. And training and holding the balls, and you can see some of them probably gain some weight, di ba? And talagang it's very refreshing. But before that, meron tayong nagkaroon na challenge eh. Actually, Monday last week, pwede na sana. Pero biglang nagkaroon ng announcement na bawal yung mga gyms. Eh siyempre, sabi ko nga, di ba, it's better to be safe than sorry. It's better to do a little overkill than pabaya. So we had to write IATF just a clarificatory letter kung sakop ba sa gyms yung sports centers or basketball gyms or basketball courts. Parang ba sigurado? And because of that letter, the Department of Trade and Industry will now send parang rectification notice to everyone na hindi sakop. What they meant was fitness gyms. So it's good to be careful eh. Baka mamaya nagpa-practice na yung PBA teams tapos biglang darating doon yung ITF, diba? So mabuti na yan na clear. So this afternoon, we just want to make it clear to everyone watching, listening, na ang bawal lang po yung mga fitness gyms sa ngayon. Ang mga basketball gyms na private and exclusively used by the PBA or the Chooks to Go or the other professional teams, no? Pwede po yan. Okay, thank you, sir. Waylon. Chairman Mitra, salamat. Napaulakan mo kami uli. Thank you po. Sir, it's an honor. I'm very happy na nagkakasama-sama tayo kasi noon parang nahihiya pa ako sa inyo eh. Ngayon, paminsan-minsan ako tayo nagpapadala ng mga messages sa inyo. Boss, nabalitaan niyo na ba ito? Para namin reporter ninyo eh. Happy naman ako. Thank you. Chairman, ito lang question. May na-receive kaming balita or reports na yung mga amateur players nabigyan ng GAP, ng special guest license to train as amateurs, to train with the professional leagues or players. Yeah. Boss, baka Sir, pwede mo i-clarify or bigyan mo kami ng background? Opo, thank you. If you remember before, hindi ko na masyado naabutan yung iba, pero natandaan niyo yung Northern Consolidated, di ba? At saka yung mga RP teams na binibigyan ng chance mag-train sa PBA. At saka yung under 22 team ngayon na maglalaro or naglaro na sa Philippine Football League. Those are amateur players na gusto natin matesting yung skills nila sa mga mas matitigas, mas medyo may edad at saka medyo mas magulang ng konti para ma-improve din yung skills nila and ma-expose sila sa ibang klaseng laro. And we're thinking that this is probably a good exposure to them para pagbalik nila dun sa mga mother leagues nila, mas matitigas na sila, mas marami na silang alam. And eventually, later on, baka naman po pwedeng preview na yan ng future plans nila na mag-professional, di ba? Baka mamaya, for example, yung isang team, nakita yung isang player na collegiate,
Sabi, boss, pag graduate mo, dito ka na sa amin maglaro, pasok ka ng draft, hopefully makuha ka namin sa draft. So parang so just to make things clear, meron na pong resolution yung Games and Amusements Board to allow non-professional players to play in professional leagues as guest players. And meron pong only up to 2 years. Pero yung license is yung permission is good for 2 years but renewable every year. Kasi baka naman pumasok ka doon, tapos nanggulo ka doon, hindi ka na pwede sa susunod na taon, di ba? And ang goal lang namin dito is to give them exposure. And parang ang sarap din ba subukan yung mga collegiate players natin na humahalo dun sa mga pros, tapos eventually babalik din sila sa collegiate team. Ano lang po Sir Raylon, I just want to make it clear. The UAAP and the NCAA are leagues not under the direct supervision of the GAP. But they cannot stop us from issuing a resolution allowing their players to play in professional leagues. Ngayon, as you know, they also, you have to protect your own. Kaya I was thinking baka mamaya maglalabas din sila ng resolution nila na pagbabawalan nila. Depende sa kanila yon, di ba? Hindi naman porkit inalaw ng GAB, kailangan i-allow na ng UAAP at NCAA. We don't want to step on anybody's shoes, on anybody's turf. But nobody can also stop us from being open and making opportunities available for young players to play in the pros as guests. We will not issue them any professional license. Hindi po sila professional players pa rin. But they are guest players in professional leagues. Will be pala. Chairman, quick follow-up lang. Sino po mga athletes ito, amateur athletes na pwedeng payagan lang? Kasi when you say amateur, baka biglang magsulputan yung mga amateur players natin. Madami pong sports yan. Parang sa ngayon, wala naman akong masyadong ibang nakikita kundi yung mga magagaling at mga sikat na basketball players natin sa UAAP at saka NCAA na gustong Okay po. magtsugo or magano. And then, siyempre yung NCAA and UAAP football din po. Okay po. Okay po. Mr. Chairman, si Good Sandy afternoon, sir. Perez po ito. Si Sandy Sir. Perez po ito. Napag-uusapan nga natin yung special guest license. Paano ba makakakuha niyan? Yan ba kailangan mong online o you will go directly doon sa GAB office? Depende po kasi sa ngayon new normal baka kailangan online lang, but as a compliance to the anti-red tape, ang GAB po ang pumupunta doon sa team practice ng PBA team. Para dati kasi pag malapit na mag-deadline ng March, ang dami-daming tao sa gabi. Ayoko naman ng ganun, di ba? Gusto ko, kami na yung pupunta kung saan nagpa-practice para doon na magkakaroon ng medical examination, and then siyempre filling up of forms and so on and so forth. Hindi naman po mahabang proseso. As long as the league lists you down as a player of a certain team, then parang certification na yon na you are a player of that league. So ano na po namin yon, we also believe in self-regulation, and we don't want any over-regulation. I know that leagues have their own commissioners, diba? They have their own rules. So since mahigpit na sila, ayaw na namin higpitan. Okay, thank you. Thank you, sir. Yung renewal ng mga licenses, malamang online na lang yan. Pero yung initial talagang pupuntahan na muna siguro. Lalo na sa boxing, kailangan every year may medical examinations po talaga. Okay. Aba?
Okay, Chairman, good afternoon. Good afternoon, Sir Abak. Talagang nakasombrero parati. Yes, sir. Ayoko man sana po, kaya lang, masyado mainit na issue. Natanong ko na rin. I'm aware po na hindi under your jurisdiction ito being an amateur sport. Pero the controversy po surrounding the UST Tigers, ano po ba ang personal opinion na lang po, wag na po as officially as a member of the IATF. Ano po ang personal opinion ninyo dito sa nangyari sa tinatawag na source of bubble? Apo, thank you very much. No? Initially, when I was being invited to Chasedown, binibiro ko nga sila. Dapat siguro UAAP ang imbitahin ninyo. Pero yun na nga po, nasama tayo dun sa grupo na gumawa ng joint admin order. Sa ngayon po kasi parang may mga videos eh. Unlike yung nangyari dun sa Blackwater na wala namang videos at saka parang hindi naman yata tumagal, I don't want to ayokong unahan yung investigation, ayokong unahan yung report, pero sa tingin ko parang hindi naman yata tama yan. Kasi yung nung una nga sinasabi nga namin na what are they practicing for? What are they, sabi nga po ng UAAP, no tournament. So anong pinagpa-practicean nila? Meron pala pong meron pala pong isang liga na yung pre-season tournament na sumasali sila doon. Hindi ko na sasabihin kung ano, pero mukhang yun ang pinaghahandaan nila. And because of that, mukhang UAAP is saying that we cannot be the one to investigate them only because they are not just training and not just participating in UAAP tournaments. They are also participating in other tournaments. So, nagrereklamo yung ibang mga teams na, teka, lugi naman kami dyan. Kami, nagko-comply kami, tapos sila, magtatago sila. So parang, di ba, parang biro-biroan yan sa mga athletes. Ikaw, nagsisecret training ka, ang daya mo, walang ganyanan. Lalo na ngayon na merong pandemic. And I hope nothing bad happened to them while they were there. I hope that they are safe. I hope they are healthy. And I hope that they are COVID-free. Otherwise, you're going to have so many complications, di ba? Did the school allow it? Di ba? Is it a school-sanctioned activity? Sa ngayon po, ayan ang lumalabas. Sino ang in charge sa pag-sanction sa UST? Well, initially, akala namin UAAP. Kaya UAAP yung kausap namin. Tapos, all of a sudden, magaling ito si Sir Mark Velasco ng PSC. Inimbita na yung CHED. Kaya yung CHED nag-issue ng reiteration for students to stay at home. And so, yun na nga, nagsabi, and then si UST naman, nagsabi, si UAAP naman, si Attorney Rebo, nagsabi na hindi lang sila UAAP naglalaro. So kami naman po, remember, we are not IATF. We were just created, the group was created to draft the joint admin order. So whatever mag-gather namin dyan, we will only forward to IATF. We are not a sanctioning body. We are just a study group and a recommendatory group. So to answer kung sino ang in charge sa pag-sanction sa UST, ang sagot dyan ay IATF. Okay. Thank you. Jerry? Thank you po. Thank you, sir. Yes, Chairman. Good Good afternoon po. afternoon, Sir Jerry. Yes, sir. Sir, sabi niyo IAT, maaring magkaroon ng problemang UST sa IATF. Tama po ba? Depende po sa kung talagang nag-practice sila. Kasi ngayon, everybody is already assuming na nag-practice sila, nag-violate sila. Teka, tingnan muna natin. Ano bang ginawa nila? Nag-violate ba talaga sila? O nag-practice ba talaga sila? But baka po sa IATF. If the IATF thinks that
we should be the one to sanction it and study it. Okay lang sa amin. Pero ang gusto sana namin paulit-ulit na sinasabi self-regulation. Kung ano nangyari sa professional, for example, yung sa Blackwater, naimbestigahan na sila ng ng PBA tapos Buksan meron pa ng yan isang sanction. ilong. So dapat ganun na sana yung UAAP. Ayaw ng UAAP kasi hindi lang naman daw sila ang tournament na nilalaruan noon. So malamang po baka IATF if they still have time. Okay. Follow-up question, Chairman. Na-discuss din po ba during the meeting yung kaso naman ng National University Lady Bulldogs na reportedly nagkaroon din ng bubble naman dyan sa kanilang campus sa may Binyan, Calamba, Laguna. Na-discuss po ba yun? Na-discuss pero wala pa yung report, wala pa yung findings, and on Tuesday mukhang pati sila imbitado na rin kasi confirmed na yung UST representative ipipresent yung findings nila sa Tuesday po pag nag-meet ulit yung job group. Kasama na rin po yata ang NU. Hindi ko lang masyado matandaan pero sinabi kasi namin na isama mo na yung NU sa Tuesday. So hopefully kasama na rin po. Tuesday 1 o'clock yata or 3 o'clock. Salamat po, Chairman. Thank you, Sir Jerry. Salamat. Okay. May questions pa ba, Zaldi? Do you have any follow-ups? Meron. Kasi, Mr. Chairman, itong si Commissioner Willie Marshall kanina ay nakakwentuhan din namin bago mas nauna sa iyo. At napag-usapan syempre yung PBA bubble. May mga requirements ba ang GAB at saka pati na yung IATF dito? Pagka syempre, alam naman natin obvious. Ano-ano yung mga requirements na yun para sa paglalagay ng bubble? Yes, sir. Yung bubble matagal na namin ini-encourage sana, no. Siguro po by now, alam niyo na, 3 na po yung professional leagues. The way it's going, yung NBL or WNBL magbabubble, yung Chooks to Go magbabubble, and we're very happy that PBA is also thinking about putting the group inside the bubble. And if you ask me, I would rather that they do a bubble in the Philippines than go abroad. Because if you ride the plane, you will be exposed to other people over an hour, 2 hours. Medyo aircon yun di ba? Tapos walang bintana. So I am so happy with the news that the PBA may go into a bubble, but of course we are also considering the costs, no? So yung requirements naman namin before entering the bubble, 14 days. Pagmasdan mo muna yung sarili mo kung asymptomatic ka. Once na nagkaroon ka ng symptom, medyo alanganin yun, ano? After the 14 days quarantine, pwede ka nang magpa-swab. Paglabas ng swab test mo at negative ka at wala kang pinuntahan in between, pasok ka na sa bubble. Hindi po kami mahirap kausap. In fact, we're very happy that everybody is considering the bubble. Once inside the bubble, you cannot go out. Otherwise, you have to go another 14 days quarantine. And I'm very happy that the leagues themselves are policing their own ranks. So that's lesser work for us. And thank you to them, di ba? Kasi nga, they're also looking out for each other, di ba? Pag may mangyari sa isa, damay lahat. Hindi lang basketball, damay na yung ibang sport. So, hindi po stringent ang requirements ng GAB doon sa bubble. Ang question ng sir doon, yung interlocal travel. For example, if you are from a high-risk area, for example, Manila, then you go into a bubble in a low-risk area. That's against the Joint Admin Order, which discourages or does not allow interzonal travel. So, for example, magbabubble ka sa Laguna, parehas na rin naman yan ng Manila. Kung magbabubble ka sa Pampanga, where NBL wants to go, okay na rin po yan. Pero kung pupunta ka sa isang lugar na hindi sa GCQ, let's say MGCQ siya, galing ka sa GCQ,
dinidiscourage po yan. Dahil, from a high risk to a low risk area, baka ma-infect mo yung zero COVID area, lugi naman. And of course, sirs, and ma'am, we always want to coordinate with the local government units. Kailangan acceptable sa LGU. Otherwise, we don't move. Kailangan prior consultation and approval nila bago pumunta sa bubble. Baka mamaya nandun na tayo, mag-aalit yung mayor. Paalam tayo muna. So, Okay. ano lang po, courtesy lang. Waylon? Okay, thank you. Reese, okay na, Reese. Okay na. All right. So again, Chairman Jerry, go ahead. Isa lang, quick lang. Chairman, nabanggit ni Calvin Abueva kasi na tapos na yung mga requirements na pinapagawa ng PBA. Although sabi ni Commissioner Will Marshall, medyo hold pa rin yung pagkakasuspend sa kanya. But in the event na malip po yung suspension niya, automatic po ba na i-grant nyo na siya ng license uli para makalaro? We would like to me, together with the two members of the board, would like to also talk to him. Gusto lang namin makausap. Kasi, ang nangyari kasi pagka okay na siya sa PBA, parang okay na. Hindi naman. Gusto rin namin siyang kausapin kasi hindi talaga maganda yung mga pinaggagawa niya dati. Baka gawin na naman niya ulit eh. And even if I look up to him at galing na galing ako dun sa player na yun, pero kung may konting problema sa attitude, then that's not being a professional. Baka isipin ng mga bata, kung nagagawa ng mga professional yan, bakit kami hindi namin pwedeng gawin yon? So, sabi ko nga, di ba, yung a professional license is it's a privilege and it's not a right. And it can be taken away anytime. You can be suspended, you can be your license can be revoked. And we want, like me, when I was growing up before, I looked up to PBA players mga idol ko yan isipin ng mga bata, yung mga idol, pwede pa na magsakitan, di ba? So we also want to talk to him first, no? Kahit na okay na siya sa PBA, gusto lang namin siya makausap. And I'm sure he will agree and I'm sure we will come to terms. But still, we still want to talk to him and probably sign an agreement for good behavior, otherwise suspended or revoked. Para wag nang umulit, di ba, sir? Thank you, Chairman. Thank you, sir. Chairman, maraming salamat po ulit sa pag-enlighten sa amin tungkol po dito sa initiative ng GAB na bigyan nga po ng kumbaga guest license, kumbaga approval na makapag-train yung ating mga non-pro athletes kasama ng mga professionals. Again, ang sabi niyo po, ito ay para din ma-expose sila sa higher level of competition and hopefully they would take advantage of this, but at the same time, with limitations na katulad po na ni-remind nyo, it's only a privilege and anytime pwede yun mabawi sa kanila if they don't follow the protocols. Your message, Chairman, before we let you go. Yes, thank you very much. Again, it's an honor to be guest here in Chasedown and salamat dun sa mga reminders, suggestions niyo, and some of them we have implemented. I'm happy to also report that outside of the PBA, Chooks to Go 3x3 is also professional now, as well as the gender-sensitive National Basketball League, which also has professional women basketball players. So, yung gender equality is, I think, very noteworthy and, ang pagkakilala kasi ng basketball, puro lalaki lang eh. Hindi eh. Meron din mga babae at meron din professional professional women basketball players, no? And before I go, I think this was the show where I said that watch out, there are two leagues coming up turning professional. And before I go, I also want to say that watch out, there's another sport that will turn professional. Thank you very much. Good afternoon. Okay. Ladies and gentlemen. Palaging may iwan sa atin si Chairman na scoop. Opo, para meron Baka yung initials pwede, that Chairman. we look forward to. Thank you very much, Your Honors. Thank you. Good afternoon. A pleasant day. Stay safe. God bless. Thank you po.
Thank you, Okay. the good chairman of the Games and Amusements Board, Chairman Baha Mitra. Maraming salamat po. We'll talk to you again next time. Send our Salamat regards to po. your office and to your family. Thank you, sir. Thank you. Maraming Thank you, salamat. ma'am. Good Volleyball po ba? development from Gab. Ayan, may teaser na naman tayo. So hopefully, sa mga susunod na Oo. linggo, meron tayong mas magaganda pang balita. But now we are happy to bring into the show, again, one of the friendliest faces in the PBA. Matagal natin siyang hindi nakausap, but now he's joining us to give us perhaps his insights on the recent issues and news na bumabalot sa kanyang beloved alma mater. So, let's see. Sino ba Zaldi, gusto mo ipakilala ang ating bisita? Yes, of course. At itong ating bisita, ito, scholarly look ika nga ito eh. Dating UST Growling Tiger, UAAP champion noong 2006, UAAP MVP noong 2009, UAAP Sixth Man of the Year 2006, and UAAP Scoring Champion 2009. And none other than Dylan Ababu. All Good right. afternoon, Dylan. Dylan will be joining us via, I think, the phone line. Hi, Dylan. Can you hear us? Yan. Yun. Hi, sir. Yes. Yes. Hi, sir. Kala ko si Dylan. Yabak ko yata yun. Walang niya kayo. Alam nyo, yung boses nyo, alam kong hindi nyo ako maloloko. Alam ko ang boses si Dylan kahit very soft-spoken siya, di ba? Pag lagi ko yung binibiro si Dylan, ano yan eh, kumbaga kung hindi yata nag-basketball player, pwede yata itong maging pare eh. Para siyang para siyang sakristan. Sobrang bait lang ng itsura niya lagi. Sa Kristan do, seminarista. Oo. Ano ka dyan, Rita? Hi, Dylan. Oy, sandali. Breaking while we wait for Dylan, ongoing. 17th hole. Nasa 17th hole na si Yuka Saso of the Nitori Ladies LPGA sa Japan. Wow. And he is ahead by one stroke. Wow. Of Sakura Kowai. Pareho silang nasa 17th hole. So if she holds, she will keep a one-stroke lead going to tomorrow's final round of the Nitori Ladies in Hokkaido. Lamang po ang ating Yuka Saso ng one stroke sa Japan LPGA. Sana mag-champion. Go, Yuka. Saka, biglang milyonarya yan. Pag nanalo. Si Yuka. Bati mo na, bati. Oo. Oy, ako muna. Babati mo na tayo. Babatiin mo na. Okay. Pagdating ko sa opisina, nakadikit kanina sa typewriter ko to eh. Pinapabati ni Joey Viduya, ang aming veteranong photographer, Yun na. ating PABL. Mga kaibigan niya, si Paul Guerrero ng Pure Foods, Brian Punsalan, naglaro sa San Miguel, Mike Otto, naglaro sa Alaska, Eto Clobo, naglaro sa Gold Eagle, and si Manny Eliocida, naglaro sa Tefilin. Mga PBA and PABL players siya nung araw. Nakinubayaran din naman natin. Joey. Thank you. Galing yan, si Joey. Nakita ko na si Dylan Nakita ko na si Dylan na wala nga lang bigla ulit. Oo, sumulpot na. Pero si Yuka, paring Welo, si Yuka. Good luck, Yuka Saso. Dylan, nandiyan na. Yuka, good luck. Yuka, if you're listening, good luck. Writers Bati daw muna. Writers sige, block. while we're waiting and trying to stabilize Dylan's connection, let's go straight to Writer's Block. Abak, you have something very interesting for us sa Writer's Block. Okay, si Usain Bolt ng Jamaica, the world's fastest man, 8-time Olympic champion sa sprint, 100 and 200, and a few relays, and 11-time world champion. Nagkaroon ng COVID, positive siya. And the results came out after he hosted a mask-free, walang mask birthday party to celebrate his 34th birthday.
Okay. Madaming mga bisita dyan sa party na yan. May mga sikat na football players from Germany and other big tournaments. Etong si Hussein medyo notorious to pagdating sa mga good time. Dahil I remember when I was covering the Rio Olympics, he made all the headlines. Dahil nga sinabing nakakapagpasok siya ng mga kasama sa Athletes Village. We can only imagine what happened during that birthday celebration of his last August 21 yata yan. He said it was the best birthday ever. Nasa quarantine po siya ngayon, and in his tweet sabi niya he has no symptoms. Still get well, Hussein. Okay, paspasan lang natin yung writer's block. Jerry, yours. Yes, sa akin, no show si Morris Show sa first Blackwater workout kasama ni Coach Olsen, Nash Rosella. Kasi si Coach Nash muna, hindi pa siya nakapagpa-swab test, so bawal siyang umattend ng workout. Isa sa mga mandatory protocols ng PBA yan, dapat nakapag-swab test ka muna before ka papasukin sa training facility. Si Morris Shaw naman, yung top rookie pick nila from last year's draft, unfortunately, nasa US pa siya, inabutan siya ng lockdown doon. Umalis siya ng bansa nung GCQ, and then papabalik na sana siya rito, kaso nag-revert back tayo sa MECQ, kaya hindi na siya nakauwi uli. Nung nag-GCQ, kumukuha siya ng traveling papers at mga airline tickets pa uwi, kaso masyado nang mahaba yung pila sa airlines na kanyang sasakyan, kaya andun pa siya sa US hanggang ngayon. Yun lang muna, Riz. Okay, Waylon. Yes, last week, naibanggit ni Coach Jeff Carriazo ng Alaska, wala sa ensayo si Sanitos, and ngayon, malamang hindi na rin maglaro si Sanitos kung mag-resume ang Philippine Cup. May nakausap tayong tao malapit kay Sanitos kasi walang vaccine pa, so baka no si Sanitos pag nag-resume ang PBA. Pero, baka next season, kung wala ng COVID, pwede na siya maglaro. Yun lang, Risa. Right, so those were your headlines from the Philippine Star, Manila Bulletin, and Spin.ph for, of course, our writer's block. Yes, Abak? Jerry, pagka nagpakita na si Morris sa practice, ang ulo nyo, Morris shows up. Oo, pwede. Pwede. All right, pero ito, ready to show up and give us his insights. Dylan Ababu is joining us. Hi, Dylan. It's so nice to see you. Hello, Dylan. Father. Yeah. Good afternoon. Nadidinig ni Father Dylan. Nag-adjust pa. Yan. Hi, Dylan. Can you hear us? Dylan, dito po kami. Andito po kami. Yan. I'm mindful of us. Yan. Hindi yata tayo naririnig. Ngiti naman dyan, Dylan. Ngiti naman. Hi, Dylan, I love brother. how Dylan is wearing his school colors, no? Naka-black and yellow na. Ready na. Kasi mainit nga yung naging usapin. So, of course, sa kanya naging alma mater. We know Dylan was part of that champion team, di ba? You know, champion team back in the day with Coach Pido Harencio. And I'm sure meron siyang mga nais, may mga sentiments siya about the recent events nga na nangyayari sa UAAP and sa UST. Meron tayong mga narinig na sentiments from other Growling Tigers players katulad ni na Aline Maliksi. But let's try to hear Dylan's side. Hi, Dylan. Yun! Sumaludo na eh. Yun! Sumaludo na. Nako, sound wala. Brother. Siguro yung mic hindi yata naka-on for Dylan. Let's see what we can do for him. Dylan, can you turn your mic on, please? Yes, nakamute si brother. Nakamute. I know he'll figure it out.
Naalala ko, Okay. nag-guest natin sa Chasedown yan. Okay na po. Yun! Yan! Yan! Yun, okay na. Nadinig na. So, bilisan natin, Kamusta Risa. mga brother? Hi, Dylan. Kamusta Good rin si afternoon. Yan. Hello! Yan. Anong Miss po? ka dyan. Hi, Dylan. Salamat Oo. po sa pag-invite. Brother, Okay, ako muna mag-first na magtatanong na una kay Dylan. Hi Dylan, good afternoon. Si Saldi Perez po ako. Kumustahin ko lamang yung buhay quarantine mo. Ano ba mga pinagkakaabalahan mo habang nasa quarantine? Sorry po, sir. Pakiulit po yung question. Medyo magulo po yung internet po. Okay. Sige. Pag-alam ko lang, kumusta ang buhay quarantine? Ano ba yung pinagkakaabalahan mo habang ikaw ay nasa quarantine? Ayun po, bali puro workout po rito sa bahay po. Bali almost every day po, iba-ibang klaseng workout, program man po, and syempre marami rin po mga Bible study groups na natuloy-tuloy po namin at meron po mga bago. Dahil nga po madami na pong time ngayon at syempre wala na pong excuse na traffic or busy po. Yung workout na ginagawa mo to keep in shape. Everyday ba? Ganon? Ano po yun? Sorry po, sir. Ano yung mga workout na ginagawa mo to keep in shape while nasa quarantine? Ano pong mga tinatanong niyo po? Sorry po, medyo magulo yung internet. Hindi. O nga. Hindi, ulitin ko na lang. Sir. Ano pong mga workout? Syempre may dribbling po. Meron din po mga upper body workouts. Tapos meron din pong lower body. And syempre mga core o mga abs workout. Kompleto po. Okay. So ito, medyo punta na tayo doon sa talagang magandang yung tanong na gusto namin tanong sa iyo. Ano masasabi mo doon sa controversy na kinasasangkutan Dylan ng alma mater mo na mayroon daw training bubble na ginawa doon sa Sorsogon? Nawala yata si Dylan, pare, nawala. Nico, di Oo, ba hindi. ayun no? Nico, dapat hindi Ba- nagpasa. Alright, it's Dylan, is that you, Dylan? it's very unfortunate that he has already Oo. agreed to talk to us regarding the issue. Pero unfortunately, his connection wouldn't let us get through, no? Siguro din, baka where he's coming from, the weather could be bad. Oo. I can see from my Oo, window, umulan eh. medyo nagsimula nang kulimlim. But Oo, let's talk sayang. among us fellas, let's talk very quick about this UST issue na talagang patuloy yung developments. Ako lang nakikita ko lang lately, it's kinda dividing, the player sentiments. Pero nagsasabi na, back in the day, kami nga, ito lang. Pero, meron din namang nagsasabi na the players were mistreated. And yun yung isa sa mga issue. And they wouldn't be crying for, for somehow justice one way or another kung hindi nga sila naka-experience ng hindi maganda in that bubble. But I say, these are important matters, pero parang nalilihis tayo dun sa talagang issue, which is, nag-training ba talaga? Nagkaroon ba talaga ng bubble itong UST Growling Tigers sa Sorsogon? And again, if so, sino yung mga dapat managot? I think that's the real issue. More than, of course, importante rin nga yung mga talagang nangyari sa loob ng kanilang bubble. Correct, tama yan. What do you think, Waylon? I agree with you, Riza. Kumbaga sa pagkain, yung issue ng pagkain sa players, kumbaga side dish na lang yan eh. Let's stick to the main course. Kung ano issue ba talaga. And ang issue dito yung ginawang training bubble, alleged training bubble ng UST.
And I think from a source, talagang nahaharap ang UST sa suspension. Hindi lang natin alam kung 1 season ba or 2 seasons, pero from what I've heard, pinag-uusapan ng UAP board is suspension. Yun lang, Reese. Waylon, when Okay. you mean suspension, they're suspending if ever the Yes. madesisyonan ng, let's say, IATF ang magdesisyon na meron dapat sanction at suspension yon. We only meant the Growling Tigers as the basketball team, not the whole UST sports contingent joining the UAAP games. Tama? Reese, I'm not sure with the IATF, pero with the UAP board, I spoke to somebody sa UAP board Yun ang isang dinidiscuss nila. If the whole school ba or yung basketball team lang. Remember, Reese, when Lasal was suspended a few years ago, Yes. they were suspended. Yung buong Lasal hindi nakapag-compete sa UAP because of negligence. So, kumbaga parang tinitignan nila yung UST kung ito lang bang ang basketball team or the entire school, kasi ang involved din isa dyan, ang sinasabi according to a source, is yung athletic director, pinayagan yung coach. So dun pa lang dapat nakipunan ng UST. Yun lang naman. That would be a big blow kasi UST for many seasons would be, let's say, overall champions, di ba? Isa sila sa mga nakakakuha niyan. All right, we have Dylan now back on the show. Hi, Dylan. Is the internet connection better now? I think so. Ayun, Sorry, pwede na. Sorry. Dylan Okay, would like to go Opo. straight to the point because we would want to get your insight regarding the issue. Itong ang UST Growling Tigers. What can you say? Napakadaming layers. Talking about, of course, you being a Growling Tiger yourself. Insights po. Actually, hindi ko po kasi alam talaga yung nangyari. Pero para po sa akin, kung meron pong nalabag na mga rules yung UST, syempre may mga regulations, may mga regulatory boards, may mga governing bodies, UAP board, kahit sa UST, syempre yung government natin. Kung meron silang nagawang mali, syempre kailangan sumunod po sa batas. So may mga consequences. Masakit po man sa amin sa UST, pero kung ano pong pagdesisyonan ng government natin at ang mga regulatory boards, kailangan po tanggapin. Yun nga lang po talaga, hindi ko po kasi talaga alam kung ano po nangyari, kung ano po yung exact na sino may kasalanan, ganun. So yun po. Pero kung kung sino po may kasalanan, kailangan pong daanan po yung parusa. Opo. Okay, question? Yes. Waylon. Opo. Dylan, rather, as a former player, Opo. I don't know kung nakaka-receive ka or nababasa mo sa online yung mga lumalabas na storya regarding players na kumbaga kumalat na sa internet yung yung group chat ng mga players As a former player, ikaw ba dapat lumalabas yung mga bagay na yun na dapat sana internal lang? Opo, Brother Waylon, tama ka dyan kasi naalala ko kay Daddy Pido namin, kay Coach Pido Harencio. Kung ang rule po namin doon, primarily, kung ano po yung mapag-usapan sa team, bawal po lumabas. So, kung ano po yung maging internal agreement at internal arrangement as a team, as a united team, kailangan wala po nagsasabi sa labas. Kasi once na lumabas po yung balita, ang dami pong interpretations. Tapos po, yung media nga po minsan hindi po maganda yung nasasabi. Minsan po totoo, minsan hindi. So nagkagulo-gulo na po. So nangyari po, imbis po na nakatulong po sa team para maging united at makatulong sa pagpanalo, lalo pa pong nadi-destroy yung team. So parang nga nangyari sa Rome, di ba dati? Rome was destroyed from the inside. So yun po, kailangan po kung ano yung napag-usapan at napag-agreehan ng buong team, kailangan hindi po ito lumalabas. Thank you, brother. Yes. Thank you po. Brother Dylan.
Brother Dylan, normal lang naman yung mga Brother. teams na nagse-train before the season. Pero sa tingin mo ba, dapat pang ginawa ito? Lalo na nasa pandemya tayo? Ano lang Bali, take ang mo? tanong niyo po, brother, kung normal po ba na lumabas po sa habang lockdown? Hindi. Tama po Di ba? ba bago Ano po? bago mag pre-season, normal na nagte-training ang mga teams, di ba? Pero dapat ba ginawa pa rin ito Opo. kahit nasa pandemya tayo? Well, normal po na nagte-training po bago mag-season, syempre po 'yan. Pero kung meron po tayong rules ng government na bawal po lumabas, hindi po talaga tayo dapat lumabas. Kailangan po natin mag-comply kasi unang-una, in-appoint ni Lord yung mga leaders natin para sa posisyon nila kasi may purpose si Lord. So kung ano yung law ng tao, kailangan din po natin sundin kasi para sa atin din po 'yon. So kung bawal po lumabas ng Manila, tas lumabas pa rin po sila, naglabag po sila ng rules. Thank you. Mabuhay ka. Aba, Thank you po. Good afternoon. Hypothetical question lang sana, Dylan. If you were in this UST team and kung sakaling masuspend ang UST, would you sit out the suspension or would you transfer to another school? Syempre po, hindi po ako magta-transfer kasi meron po kaming goal eh. Meron pong goal sa UST na mag-champion po kami. So kung aalis po ako na-defeat na po yung goal, na-defeat na po yung purpose. Parang nangyari umanib po ako sa kalaban. Hindi po kami ganun dati. Tama po ba yun? Nasagot ko po ba yung tanong nyo? Medyo nagcha-choppy lang po, brother. Sorry po. Yes, Sagot ko po ba? very good answer. Thank you. Dylan, Opo. lumabas na yung mga ibang opinions, personal opinions, and everyone's entitled to their personal opinions, di ba? Cyrus Baguio said something, Aling Maliksi said something, kahit nga hindi mga taga-UST na players may sinasabi, divided eh. The way I see it, may mga nagsasabi na, yung mga nakakatanda, yung mga medyo kabatch natin, huwag na sabihin masyado matanda. Parang sabi, back in the day, masaya na kami sa show my rice. Sa one-piece chicken with rice. Okay na kami doon. Ang dorm namin, walang aircon. Okay na kami doon as long as we have the scholarship. Because we're student athletes. At makatungtong lang sa UAAP, okay na kami. Now, they're also saying, itong mga kabataan daw is feeling kind of like entitled to certain things. Would you agree? Where do you stand in this? Well, first of all, the Lord is in control eh. We can say whatever we want to say, but a lot of times it causes more harm than helping others. So, biblically speaking po, kailangan po yung lumalabas lang po sa bibig natin, yung helpful lang po and encouraging. Kung yung sasabihin po natin nakakasira po ng tao or hindi nakakatulong sa issue, wag na lang po natin sabihin. Ang pinaka-best way po, ipag-pray na lang po natin yung mga affected parties. Ipag-pray po natin na, syempre, mas mangibabaw yung kingdom or yung godly values kaysa dun sa mga values ng demonyo. Doon po tayo mag-focus. Kasi po, syempre, may golden rule po tayo, di ba? Don't do unto others what you don't want others to do unto you. And the same measure you use will be the same measure used back to you. So, ingat lang po tayo sa mga sinasabi po natin kasi nakakasakit din po tayo ng At darating po yung point na tayo naman po yung malalagay sa hot seat. So, pinaka-better po, pag na lang po natin ang lahat na maging maayos po at syempre, since God is in control, ma-bless po yung situation at ma-solve po kagad. Yun po. Zaldi, last question. Yes. Okay. Dylan, ito, siguro nasusundan mo naman na yung mga pangyayari, ano? At nakikita mo yung mga, somehow nababasa mo kung ano yung mga lumalabas sa mga pahayagan o sa online o kung ibang reaksyon ng mga tao. Sa tingin mo kaya yung ginawa ni Coach Ayo tama ba? Sa kabila na merong order, merong protocols na inilalabas ang gobyerno tungkol dito?
And tungkol din doon sa balita na merong money involved na worth 3 million daw na budget na parang kasama daw yun doon sa naginamit doon sa pag-renovate doon sa gym na pag-aari ni Coach Ayok. Ano po, honestly po, like sinabi ko po kanina, hindi ko po kasi alam na kung ano talaga po yung nangyari at ano po yung totoo. Pero kung nabigyan naman po sila Coach Aldin at ang UST ng travel pass na pumunta sa hindi ko alam kung saan, kung sa Sorsogon ba o ano, ibig sabihin legal po yun kasi nabigyan po sila ng permit eh. Ayun po, tungkol naman po dun sa money, hindi ko po alam kung ano po yung totoo, kung yung 3 million po ba ay ginamit po ni Coach Aldin o yung 3 million po ay napunta po sa budget po ng team. Hindi ko na po alam yun. Basta yun lang po, legalities lang po. Kung binigyan po ng travel pass pumunta sa Sorsogon, ibig sabihin legal po yung ginawa po nila. Alright, Dylan, your message for our viewers, lalong-lalo na siguro sa mga UST Growling Tigers fans. Ayun po sa mga UST Growling Tigers fans po natin syempre pag-pray din natin na maayos na yung sitwasyon at hopefully God willing hindi tayo masuspend para maka-join ulit tayo sa UAP at magkaroon tayo ng chance sa mag-champion and syempre I encourage everyone to pray for each other kasi all of us here, not only the UST issue, all of us here are casualties of this pandemic and whether rich or poor, apektado po tayo. Kailangan po natin talaga pag-pray po ang isa't isa na God will heal our land, heal our country, heal the whole world. And of course, I would like to encourage everyone to be closer to God po and throw to God all your worries, concerns, and He will give you strength and comfort and peace po. Ayun po. Go Uste! I agree with that. And we Go, are so Uste! delighted, blessed to have you on the show. Maraming salamat, Dylan Nababu. Thank you. Brother Dylan. See you next Brother, time. Salamat. thank you. Maraming salamat po. Thank you. Sorry po sa connection. Thank you po. It's God all bless right. po. Okay It's lang. all right. Thank you, Thank you, Bob. Dylan. We'll see you again next time. Dylan. Maraming salamat, Thank you, Dylan Bob. Nababu. Parang si Dylan is a ray of light coming, no? Na sa isang napakadilim na mundo, parang bibigyan ka na niya ng liwanag at enlightenment. Always a pleasure talking to Dylan Nababu. Well, today has been very interesting from Coach, or rather, Commissioner Willie Marshall to Chairman Baham Mitra. At ito pa, nahabol pa natin si Dylan Nababu. Any other thoughts, guys, or bate, bago tayo magpaalam ng tuluyan sa kanila? Zaldi, unahin na kita. Well, sa akin naman ang ganda nitong episode natin. Sabagay, every Saturday naman talaga ay mga talagang explosive yung ating programa. At sa ngayon, ang dami natin na-discuss na-enlighten tayo tungkol doon sa PBA, sa pagsisimula ng PBA kay Commissioner Willie Marshall and of course kay Chairman Baham Mitra. At itong kay Dylan Nababu. Okay, Jerry. Quick bati lang. Hello, Attorney Bertini Causing. Vice Nanonood Mayor yan. Polanggi, Vice Mayor Opo. Buboy Fernandez. Happy birthday sa bayaw ko, Alvina Pasible sa Texas. Happy birthday, Bradingding, Eddie Alinea. Yo! Uy, Saka, birthday pala ni Brading Ding. Direk Mel, Direk Christian, Direk AB, at Mike Santillan. Thank you. All right. Waylon? Yes, binati na ni Jerry lahat ng babatiin ko. Pero Okay. happy birthday kay Manang Riza. 60th birthday today. Happy birthday. And also, Hailey Selen Manang ba yan? Manang, Si Manang oo, yan? birthday. Oh, Manang, Manang happy Riza? birthday. Aba. Tumandang bigla. Okay lang ako. On a sad note, prayers to the family of my friend Claro. I just got a text. His wife passed away just moments ago. Claro, hang on, be strong, and all our prayers go to you and your family. Condolence. Same. From us here, the Chasedown. Tandaan natin, pwede nyo pong mapanood ang The Chasedown sa Signal Play app. So make sure that you have it. It is very easy to download. Just go to www, of course, at signalplay.com. Pwede sa iOS, pwede sa Android. Click homepage, sign up, put in your details. You get the activation link. At pwede na kayo manood ng libre anytime,
anywhere. Salamat muli sa lahat ng nakasama natin today. We hope you enjoyed today's show as much as we did. In behalf of the Chasers, Zaldi, Jerry, Waylan, and Abak, ako po si Riza Diaz. Maraming salamat po. And this has been the The Chase Yeah. Down. Kami po Riza, ang boses ng congrats. Pinagkaisang Congrats, Pilipinas, 1PH. Thank Mami you. Riza. Happy Salamat. weekend. God